Alright mga bro, so karon Biyaheng Manila muna tayo. We are here at airport sa Bulan. Atin tayo ng NYA National Assembly. So mag-check-in muna tayo ngayon guys. No? So let's go. So nakapag-boarding na tayo mga kabot. Kaya na tayo sa airplane na nalagyan namin, no? Sa holding area namin. Okay, first time natin itong makasakay ng airplane. Yeah, medyo excited at medyo ready na tatakot tayo kasi first time itong makasakay. Paano kasi itong probinsya lang tayo. Okay, so okay, share experience. Let's go. Then na sa Eroplano. So flight namin pala 7:15. So oras na po ngayon sa 6:08 pa. Ngayon. Okay, so let's go. $346 later. Okay, so mag-check-in na tayo guys. So pasunod na sa airplane. Pali niya sa tayo guys. So pa-check na ito ang boarding pass. Guys, so pasok na kami. Let's go. Okay, here's the aeroplane. Listen to the light. Okay. Go. Kita kami sa aeroplane guys. Sa aeroplane. Ingay guys. Pasok tayo kasi kaya ticket. Let's go.
Breaking na tayo ng CAT. Training na kami ng PC. Para kami pupunta ng KME Academy. God bless sa trip namin ngayon sa biyahe. Let's go. Alright, so palapag lang natin guys. For your information, we are currently parked at International Bay. We shall be deplaning via stairs and shuttle buses will take you to the domestic terminal building. As a last safety precaution, please wait for the fasten seatbelt signs to be switched off before standing up to get your bags from the bins. Hintayin po lamang na matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kumuha ng mga kagamitan. Maraming salamat po. Punta na kami sa sundo namin. Sulupet sila. Punta rin ang sundo namin guys. Sundo kami dito. Let's go. So, nandito tayo ngayon sa PTEX, no? PTEX. Magabang tayo ng bus papuntang Indang Cavite. So, wala pang bus. Kalib lang kami kumain. Kasi ikuto na kami. So, guys, salamat sa panonood. Ipapart ko na lang yung pagdating namin sa Cavite. So, please subscribe and watch and share. Hit the bell button. Subscribe YouTube channel. So, road to 200 followers sa'yo guys. Let's go.